Si Sara Duterte, hindi niya nga magawang kondinahin ang aksyon at behavior ng China. Nakita niyo ba, napakinggan niyo ba na nagsalita si Sara Duterte laban sa China? Wala tayong nadinig may isang salita na kumunde sa China na nagmula dito kay Sara Duterte. Ang una-una po diyan, kasalanan ng Duterte administration. Huwag niyo nang ipakail ipagkailayan. Bakit kasalanan ng Duterte administration? Kasi ang economic team nitong Duterte administration, hindi naniwala kay Secretary Manny Pinyol. Noong 2016 hanggang 2017, pinapaniwala nila ang Pangulo na ang importation ang magbababa ng presyo ng bigas sa mga darating na panahon. Noong 2022 ay nag-alat ng 150 million para sa confidential fund nito simula noong July hanggang December eh malinaw po iyan na technical malversation. Yun, magandang araw sa inyong li, mga tol. Ngayon po ay August 28, 2023. At patuloy po nating suportahan ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. kasama po ng mga taong kanyang pinakakatiwalaan sa gobyernong ito. Ang tatalakayin po natin, ito pong latest live stream nitong si Maharluka pero hindi ko po yan pinanood. Ang pagbasihan na lamang natin yung kanyang titulo. Gumagawa na naman ito ng eksena kasi sinasabi niya, sino ang dapat ma-impeach? Si Sara o si Kuting? Alam naman natin na ang tinutukoy niyang Kuting walang iba kung hindi si Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Ano ba ang mga kadahilanan bakit na naman nasasabi ito nitong si Maharluka? Kasi itong si Vice President Sara Duterte nitong mga nakaraang araw na raise ang issue about confidential funds. At ayon doon sa isang kongresista ng no, Makabayan Black, yung sa ACT party list, ano, yung Alliance of Concerned Teachers na si Castro, mukhang gumamit daw po itong si Sara Duterte ng confidential fund para sa pondo noong 2022 na hindi po naka-appropriate para po doon. Kaya naman, siyempre, ang mga Duterte fanatics, katulad po nitong si Maharluka, todo tanggol na ngayon dito kay Vice President Saro Duterte. Pero ang masakit, pwede niya namang ipagtanggol si Sara Duterte nang hindi niya naman binabanggit na si Pangulong Bongbong Marcos. Diyan tayo na Kapag isang Duterte ipinagtatanggol ng mga DD shit, tapos idinadamay nila si Pangulong Bongbong Marcos. Rambol-rambol na naman tayo nito. Sasabihin pa ng ilang mga manonood, eh, pinag-aaway-away nyo ang mga Duterte at Marcos loyalist. Hoy, kayong mga nagsasabi niyan, ang sabihan nyo, yung mga DD shit, hindi kami. Kasi nagre-react lang naman kami dito. Kung hindi nila dinadamay si Pangulong Bongbong Marcos, walang content na ganito. Pag-usapan po natin ang impeachment. Mukhang tuluyan na yatang nabaliw itong si Maharloka. Alam naman natin na ang grounds for impeachment ay nakabase sa mga sumusunod. Ang culpable violations of the Constitution, which is napaka-broad po nito. Ang conviction of high crimes, saka particular yung treason, graft and corruptions, bribery. Oh, those are the grounds for impeachment para po sa mga impeachable officers katulad po ng president, vice president, yung mga members po ng Supreme Court, yung mga Constitutional Commission chairperson at saka Ombudsman. Ano? Ngayon, ang punto nitong si Maharlika, si president at saka si vice president. Ang tanong, sa mga binanggit ba natin na grounds for impeachment, meron po ba tayong nakikita para po sabihin na si Pangulong Bongbong Marcos ay maaaring ma-impeach sa kasalukuyan? Siya ba ay nagbetray ng public trust? I don't think so. Kung sinasabi nila na si Pangulong Bongbong Marcos ay hindi tumupad sa kanyang pangako na 20 piso kada kilo ng bigas, i-assume natin na sa kanilang imahinasyon totoo po iyon hindi pa rin po yun magkoconstitute ng betrayal of public trust. Pero alam naman natin na hindi po nangako kailanman si Pangulong Bongbong Marcos ng 20 piso kada kilo ng bigas. Yan po ay kanyang hinahangad, pinapangarap sa hinaharap. Ang masakit na katotohanan, mukhang itong mga Pilipino na kumokonde na kay Pangulong Bongbong Marcos at ginagamit ang 20 piso kada kilo ng bigas, hindi naman nila talaga ninanais na mangyari yan. Kung hindi, bagkos, kanila pa itong hinahangad na tumaas pa nang tumaas ang presyo para po may patuloy lamang silang maging paninira sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero alam naman natin ang mga kadahilanan bakit po nagkakaganito ang presyo ng bigas sa kasalukuyan. Ang una-una po diyan, kasalanan ng Duterte Administration. Huwag nyo nang ipagkailayan bakit kasalanan ng Duterte administration? Kasi ang economic team nitong Duterte administration hindi naniwala kay Secretary Manny Pinyol. Noong 2016 hanggang 2017, pinapaniwala nila ang Pangulo na ang importation ang magbababa ng presyo ng bigas sa mga darating na panahon. Ang naging pangako ng economic team sa Duterte at naging Duterte administrations na nga ay bababa ng 7 piso ang kada kilo ng bigas sa merkado. Pero nangyari ba yan? Hindi. Dahil ang rice tarification law na pinirmahan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang salarin sa kasalukuyan kung bakit ang presyo po ng bigas hindi po ma-stabilize ng ating gobyerno. Nawalan po ng kapangyarihan ang National Food Authority para mag-angkat ng mga bigas na sa ganon mag stabilize sa presyo ng mga bigas na ito sa merkado bagkos ang pag import ay naibigay sa mga pribadong individual na sa ngayon pinagsasamantalahan tayong mga Pilipino. Kamakailan lamang nagkaroon po ng pag-inspeksyon ang ating speaker na si Martin Romualdez kasama po ang ating kongresista sa Act CIS na si Erwin Tulpo na parehas po nating iboboto. Sana tumakbo sila sa pagkasenador sa 2025 sa mga budega ng bigas at natagpuan po nila itong mga sako-sako o toneladang mga bigas na nakaimbak lamang doon po sa loob ng budega at malinaw na ito po ay pang hoarding Ibig sabihin, hindi kasalanan ng Pangulo sa kasalukuyan kung bakit tumataas ang presyo ng bigas. Ang RTL na dapat irepaso o i-amenda, higit sa lahat itong mga mapagsamantalang mga negosyante na nagtatago at nag i pa ng bigas. Kaya babalik lamang tayo sa issue nitong si Maharluka. Meron bang culpable violations of the constitutions? Wala. Yung betrayal of public trust? Wala. Treason, bribery, and graft and corruptions? Wala. Pero pupunta tayo ngayon kay Vice President Sara Duterte. Sinasabi ko sa inyo mga basher, at mga kapwa ko content creator dito. Kung ayaw ninyong natatapik si Sara Duterte, huwag nyong ididikit itong si Sara Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos at ikukumpara ito. Dahil yung sinusuportahan ninyong vice presidente natin, eh may mga issue sa kasalukuyan na sinasabi naman nila, ipapaliwanag nilang nila sa tamang forum. Pero ika nga, kapag ka merong usok, merong apoy, Napatunayan na natin yan makailang beses. Sa nakaraang Duterte administration, umusok pala merong apoy sa Parmalidil. deal. Yung Department of Education laptop deals. O, ano ang nangyari ngayon? Sinampahan na ng kaso ang mga taong nasa likod nito. nire na ng ombudsman na isampa ang mga kasong graft and corruption para sa mga taong nasa likod nito. At doon sa Department of Education laptop deals e eh sinuspindi ng ombudsman for a period of not more than six months ang mga involved dito. Diba? Sabi ninyo, malinis ang tatay ninyo na si Duterte, ang kanyang administrasyon. E eh bakit may mga ganyang uri sa kanyang pamumuno, mga tauhan niya, ang ngayon kumakaharap sa graft and corruption? Medyo hindi nga katanggap-tanggap para sa pangkaraniwang Pilipino. Kasi ang pinag-uusapan po dito bilyones na halaga po ng pondo ng bayan ang maaaring ninakaw ng mga tao na ito. Tapos graft and corruption lamang ang kinaso paglabag sa Republic Act 3019 instead of plunder. Plunder is Republic Act 1, 1080. Mali yata ako ha. Sandali ha. Tingnan natin yung plunder law. Plunder law. Plunder Law is 7080, hindi 1080. Ang 1080 pala, ito pala yung eligibility ng mga honor students. Ano? Ay, hindi, ng mga board board passer para maging service, civil service eligible. Yung pala yung Republic Act 1080. etong plunder is Republic Act 7080. The minimum amount na maaaring ninakaw ng mga taong gobyerno at mga kasabwat nito kapag ka umabot ng 50 million pesos ay plunder dapat. Pero dito, makikita natin na 4 na bilyong piso ang pinag-uusapan. Pero grab and corruption lamang ang isinampa ng ombudsman. Ganun pa man, pinapasalamatan pa rin natin ang ombudsman. Baka kasi sa kanilang pagdetermine ang probable cause, hindi nila nakita na magtatagumpay ang plunder. kaya Republic Act 3019 lamang ang kanilang ikinaso. Oh, yan ah, sa Duterte administration 'yan. Eh etong anak na si Vice President Sara Duterte. Aba, kung totoo ang sinasabi nitong si Representative Pras, uh, Castro, ano, Franz Castro na ang Office of the Vice President noong 2022 ay nag-alat ng 150 million para sa confidential fund nito simula noong July hanggang December. E eh malinaw po iyan na technical malversation. Hahantay na aantayin natin ang paliwanag po diyan ng Office of the Vice President sa isasagawang audit ng Commission on Audit. At titingnan natin kung ano ang magiging resulta niyan sa hinaharap. Pero assuming for the sake of arguments, kasi itong si Maharluka, nire-raise ang issue ng impeachment kay Pangulong Bongbong Marcos, kaya erase din natin ang possible issue ng impeachment dito kay Vice President Sara Duterte. Kapag napatunayan sa alegasyon na yan na ang 150 million ay ginamit para sa confidential fund ng Office of the Vice President, at wala namang particular na appropriations para dito noong 2022, that constitutes technical malversation. Sa madaling paliwanag, ganito kasi ang technical malversation mga tol. Halimbawa, binigyan ka ng pondo ng gobyerno para sa pagpapagawa ng tulay. Pero nakita mo, magpapasok ka na. Sa pagpasok ng mga bata, kulang ang mga paralan. Ang ginawa mo dahil maganda ang iyong intention, ay kalimutan muna natin yung pagpapagawa ng tulay kasi mas nobel ang intensyon na ito na patayuan natin ng classroom itong mga bata para sa pasukan. Dinivert mo ngayon yung pondo mula sa pagpapagawa ng tulay patungo sa pagpapagawa ng paaralan. Yun ba ay iligal sa ilalim po ng ating batas? Opo, mayroon po iyong pagkakakulong. Kasi hindi ka pinapahintulutan ng gobyerno na yung pondo para sa tulay gamitin mo para sa pagpapatayo ng paaralan kahit gaano kaganda ang intention mo. At maaaring ganito yung sinasabi nitong si Franz Castro, na merong magandang intention ang Office of the Vice President, pero yung pondo na ginamit nila, kung totoo ito ha, hindi ko sinasabing totoo ito ha, sineset lang natin for the sake of arguments, na yung 150 million na dapat sa pondo ng Office of the Vice President sa mga bagay-bagay other than the confidential fund ay itinransfer sa confidential fund, mali po iyon. Ano? Tapos, pangalawa, yung issue ng confidential fund na sa mga nakalipas na vice-presidente, wala naman. Kaya nga, medyo nasasakta na rin tayo eh. Kasi bakit? Alakalain nyo, ang Office of the Vice President, ang laki ng confidential fund, samantalang wala naman itong dapat paggamitan para diyan. Kasi hindi naman silang implementor ng ating mga batas. Kung hindi ang ating Office of the President, ang executive branch of the government, ang office of the vice president is just a spare tire in the event na ma-remove from the office ang presidente like impeachment. Papasok na yon ang vice presidente para siya ang maging presidente. Pero 500 million yata So anyway, tinatamad ako pagka nagkakaganito eh. O basta, yung sinasabi po natin na confidential fund ng Office of the Vice President sa kanang Department of Education is very unfair compared doon sa confidential fund ng Philippine Coast Guard. Mas kailangan ng Philippine Coast Guard ang malaking confidential fund. Ano? Para magamit po nila ito sa mga intelligence operations. Tapos eto tayo, dahil malakas yan si Vice President Sara Duterte, particular sa Kamara, kapag ka humingi ng ganitong halaga ng confidential fund, ibibigay ka agad ninyo? oh, tamaan na kung sinong tamaan dito. Pero sa katotohanan mga tol, wala pang malakas na kandidato ang administrasyon para sa pagkapangulo. Maliban na lamang kung si Sara ang i-endorso nito. Ito ha, observation ko ito. Kung magagalit kayo sa akin, wala akong magagawa. Other than Sarah Duterte, walang malakas na pamato para sa 2028 ang kasalukuyang Marcos administrations. Si Speaker Martin Romualdez, pag tumakbo yan sa pagkapresidente, talo yan. Hindi mananalo si Speaker Martin Romualdez kung ngayon ang pag-uusapan. Si Senator Almi Marcos, tingin ko di rin uubra kay Sara Duterte. Pero I believe hindi maglalaban ng dalawa. Talagang magkasangga si Sara Duterte at saka si Senator Amy Marcos. Sino ngayon ang malakas na potential candidate na makakalaban itong si Sara Duterte? Si Senador Rapi Tulfo. Mga tol. Ngayon, tatanungin ko kayo. Wala tayong pagpipilian maliban sa dalawa si Senator Rapi Tulfo para pagka-presidente at saka si Sara Duterte para pagka-presidente. Sino ang iboboto ninyo? Bawal ang mag-skip. Bawal ang hindi bumoto. Sa tingin nyo, sino iboboto ninyo sa dalawa? Kung kunyari, wala tayong choice at bawal tayong hindi bumoto. Si Tulpo ba o si Sara Duterte ang iboboto niyo? Kasi yun lang talaga ang dalawang magiging magkalaban na malakas sa hinaharap. Sa katotohanan, yan po talaga. Si Senator Amy Marcos, wala pa, hindi pa siya gano'n kahinog para tumakbo sa pagkapangulo. Kung ngayon ang pag-uusapan. Kasi sa ngayon pa nga lang, ang mga PBBM supporter at Marcos loyalist, hindi solido kay, kay uh, Senator Amy Marcos. Eh, dahil sa mga nakikita niyang uh, pananalita, Partikular sa pagkundinan niya o pag-against uh, niya sa mga pulisiya na pinatutupad ng kanyang kapatid. Dalawa ang pagpipilian niyo lamang. Si Sarah Duterte o si Rapi Tulpo? Oh. Parang ang hirap pumili, ano? Kasi pag si Sarah Duterte, another Duterte. Si Sarah Duterte, hindi niya nga magawang kundinahin ang aksyon at behavior ng China. Nakita niyo ba? Napakinggan niyo ba? na nagsalita si Sara Duterte laban sa China, wala tayong nadinig may isang salita na kumunde na sa China na nagmula dito kay Sara Duterte. Pag si Rapi Tulpo naman ang naging presidente, eh baka pag totontohin lahat tayong mga Pilipino, tonto ka! Inutil ka! Baka gano'n naman ang sabihin sa atin nitong si Rapi Tulpo. Kaso lang, wala tayong pagpipilian eh. Pero kung ako tatanungin ninyo mga tol, doon na ako sa alam ko yung ugali. Doon na ako sa alam ko yung pagkatao. Gets nyo? Kasi si Rapi Tulpo, kahit sabihin natin may pagkaungasis, pasensya na sa mga Tulpo natin sa eh, naman kasi lagi niya sinasabi, umas ka. Tonto ka, inutil ka. O, di ba, gano'n yung laging bukang bibig ni Rapi Tulpo? Pero, at least, kilala natin na gano'n ang kanyang pagkatao. Alam natin kung ano yung kanyang buhay. Alam natin kung gaano ka-transparent magsalita si Rapi Tulpo. Eh, si Vice President Sara Duterte, ang hirap arukin. Di ba? Napakahirap arukin. Sino iboboto ko? Eh, I'll go for Rapi Tulpo. Kung walang pagpipili ang iba. Pero, malabo namang mangyari yan, mga tol. Kasi sa 2028, kung 2022, sampung presidente. Sampung presidensya ball ang naghangad, di ba, sa pagka-presidente. Eh, baka sa 2028, baka lagpas pa yan. Kaya marami tayong pagpipilian. Pero ang katotohanan, dalawa lamang ang pwedeng maglaban si Sara Duterte o si Rapi Tulfo. Pero kung titingnan ninyo ha, ah, ang ang votes, yung pinaka demography nito, yung mismong bumoboto. Tandaan natin, si Sara Duterte nakakuha ng 32 million votes. Si Rapi Tulfo nakakuha ng 23 million votes. Ang laki ng lamang, di ba? Pero 'wag nating kalilimutan na kung bakit nakakuha ng 32 million votes si Sara Duterte dahil sa mga loyalista at mga PBBM supporter na maaaring hindi na bumoto sa kanya sa 2028. Eh yung 23 million ni Rapi Tulpo, solid yun mga tol. Ano? Yung 23 million na boto ni Rapi Tulpo, mga panatiko dyan talaga yun. E eh, papano yung excess ngayon ng mga PBBM supporter at loyalista? Pagka napunta yon kay Rapi Tulfo, swak. Presidente si Rapi Tulfo sa 2020. At i-ready nyo na ang inyong mga sarili na matawag na ungas, inutil, tonto. <laughs> Pero sa kanyang kapatid na si Congressman Erwin Tulpo saludo ako. At sinusuportahan ko si Congressman Erwin Tulpo kaya hinihikayat po natin ang bawat isa na mag-join po kayo doon sa group na binuo po natin para po sa paghikayat sa pagkasenador para kay Congressman Erwin Tulpo at saka na rin kay Speaker Martin Romualdez na tumakbo po sila sa pagkasenador sa 2025. Dalawa pa lamang po sa ngayon ang hinihimok po natin na tumakbo sa pagkasenador sa 2025. Si Congressman Erwin Tulpo at saka si Speaker Martin Romualdez. Hindi po nila alam yan. Hindi po ako kilala ng mga politiko na yan. At higit sa lahat, wala mang anumang kap kapalit ang ginagawa po natin dito. Yan po ay inisyatibo natin. At ito lang ang may papangako ko sa inyo mga tol. Hinding hindi magpapabayad si top sa sinumang mang politiko. Kontento ako sa kinikita ko dito sa Facebook at saka sa YouTube. Yan ang tanging dangal na may pagmamalaki ko sa mga sumusuporta kay Tapuan. Hindi ako bayarang vlogger. Mamatay na ang mga bayarang vlogger. Ang mga tumatanggap ng anumang halaga sa mga politiko para lamang palaganapin ang mga magaganda o kung anumang mga layunin nila. At kapalit noon, kabayaran, I'm sorry to say this, mamatay na sana ang mga ganoon vlogger. With that, maraming maraming salamat mga tol. Hanggang dito na lamang. Hindi na ako magbabasa ng inyong mga komento. Nawalan ako ng gana. Nawalan tayo ng mic. Naputol yung momentum ko kanino. ah. <laughs> Lagi nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.